Hello guys. Ite-testing ko itong Indonesian type na amplifier guys, Bell M300. Sinubukan ko tong ikabit ang siyam na speaker. Tapos sa kabilang channel lang guys, kasi itong sa kabila hindi na gumagana. Yan guys, ito yung speaker na i-connect natin. Lahat yan nakakonect sa left channel. I-try natin kung kayang-kaya ba niya itong mga speaker na to. Kasi sabi nila malakas daw itong Bell M300 Indonesian type amplifier. Nakakonect lang yan guys sa mixer. Yung sa gitna, yan ay nakakonect. Kasi itong amplifier na to maganda daw to, malakas. Ayan siya guys, oh. Tingnan natin sa likod. Yan. Nakakonect yan lahat sa isang channel lang. Tingnan ko kung kaya ba niya talaga. Andito kasi kami ngayon sa rally campaign guys. Yan guys. Actually guys, tumutunog na yan, pero kinat ko lang kasi gusto ko lagyan ng voice over para maintindihan nyo kung ano ang ibig sabihin ng basta. Yan guys, ite-testing na natin guys ha. 1, 2, 3. Bautista